Kung ayos mo ato paazin na nung kasya natin, Jesus na kaya itingetay. Oh, labara ka siya, labara kasi. Oh, labara ka siya, labara ka siya, labara kasi. Oh, labara ka siya, labara kasi. Oh, labara ka siya, labara ka siya, labara kasi. Oh, labara ka siya, labara kasi. Fire, Holy Spirit. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Hallelujah. Jesus na nung kasya mo kayo. Jesus ito anong kasya mo kayo bubumpiyan. Ano yung sinasabi ko? Jesus na kasya mo bubumpiyan kayo. Jesus na kasya mo bubumpiyan kayo. Silang dito amo na kayo base sa ulo. Nung tinong kasya na tuwang lawi. Jesus na kayo bubumpiyan. Oh, labara kasya na bala go in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name. Come out in Jesus' name.